Hala, ay! Hala! Hala, lo! Exciting kayo sila dyan! Hala, uy, ka-surprise dyan kayo! Joke ka rin nga, mali ako. Pagpindero sa kanila. Ito sa pagpindero sa abroad. Ay, sama ka na. Sama ka na mo dyan siya. Wala, nag-kiss ulit. Amin naman niya. Nalipayan nila eh. Kundi man ka. Tom, buwan ko mag-expect nga. Uy, ka-surprise! Ako lang gawa pa ka. Surprise! Largang barko. Ay, huwag ko kailangan, may kayo. Lahat ng airport. Oh, mauni ay. Dagang traffic. Hoy, sinisiti gapon mo. Ay, ba? Na si Ate. Hindi mo pas kuya. Kuya, ano sa ali ko? Di na pinanuan ni mo eh. Lula mo di ko na. Wala naman. Wala na. Kuya, puno. Natutunahan na rin po. Yan saya-saya o yan pa. Lait to. Wala na to. Ilang may patanggal to. Ay, kuya, jansin yun. Kuya. Ang gano'n na kasi mga breathing, sa bunga, ha? Bunga, jansin nga lang. Nakapiuri. Oo, nakapiuri ba? Surprise! Surprisingly! Tama ras nila ako. Gusto ko kung dugo. Hindi pa ni sink in doon. Ah, Guwapo ka. Sige na, sige na. may kay sila mo dag surprise. Uy! May kay sila mo dag surprise. Murag Ako na surprise ko. Sige ka doon. Ako rin nagsuot ng motor. Na-surprise mo ka? Oo, ganina kay. Sige, ana nga. Ay, taga-trabaho. Taga-Australia. Taas itong tao. Katambok. Ano ko si Alin. Aditso ko. Aditso. Alam mo, alam mo. Ay, permiro. Grabe, alaw. Hindi ko mag-iro. Ang galing mo nga doon yung kaya, dito mo Iloski. Ay, ba't mo nga? Okay rin. Naingat ko. Sana nga. Wala sa kapala pa daw. Yung ano ba? Nilasud mo nga na yan. Insan mo dati. Kita nila na si Alin. Taga-Australian. Tanaan ako, hala si Alin. Na-surprise kaming tanan nga niabot di ay akong pagmamangkon tago dito luyos sa gate na wala mi nahibalo kaganina na dito siya dito sa likod so nagdrama ra gid sila si Orbel ug si Kiki sila rin yung duha nakasayod kami wala dyan may kalibutan so it was a surprise. Tagdugay man gud ni siya mauli kay nag-eskwela man ni siya dito sa Mindanao so panagsana ni siya mauli dito so na ma-miss na mo ang iyong pag-uli na surprise dyan ni tanan. Bago tara na. Alin. Dali, dayon. Kailan siya ni Dong. taga-Australian. Kumusta ang biyahe, Dong? Gikan juga sa Iloilo? Success, Jud. Success one surprise. Oh, dito no? Dito no? Sige, mag-ipong. Mayo dyan pagka-surprise. Ako daw mo bukid. Tingnan sa kanila. Kaya galing kita na nakapul ka. Ano siya dali? Dito ko na po yung magkainiwan na muna. Alam mo yung tali mo, yes. Kuya, okay na. Di ko dyan na si... Na-surprise. Trip ba niya?
Ni ko ito, iso ko pa rin ko ito. Uy, manapon. Deng, ayo. Sige, manapon. So, tayo mo sa retraso dito. Uy, gugay na. Deng. Buat plato na. Okay, buat plato na kau. Kare, na sumaw sa tusay daw alis. Guys, ako mare. Abi na matulid tis butang butis. Diyan na butang buko. Eh kasi butang buko sa Ana dia yang tu dekat anak. Ai, mo ko ni mo. Wala dakit na na. Anak ko na ni. Ano ali? Dugay na ko, dugay na ako sa tingin. Ay wala. Dili magpalabi sa ML. Na surprise. Surprise na. Tinood yun na surprise. Ano ko ang dog man ito siya. Dapat surubil ready. Off na niya. Dog na. Schedule to na sa si Ay, wato na na po sila diri eh. Pero nanila na may bintana, pagkuhan, Dugog mo kung pagsunod sa nag-amri ang esquina ba? Oo. Kay nagkuan man ko ako man ning gibalhin ba kay ani ka sa gawas kaon. Anuot man. Akong gitabunan na lang. Kadungog ako sa gate ako ina sulod lang ko siguro si mama ba kanan kapit lang. Gawas sa gawas jud ta. Pato na talagang gabol ito. Ano ka kada ano ka gabol. Asa man ang parking, di man parking. Di ay may kay pagka-parking. Dahil minun dito nga, yung flyway. Naspeto ako. Wala ko dito. Alas 8 to alas 9. Last na ako. Ang tanong na ako kay sabi na natin drop na ko sila diri. Kamera di. Hindi mo drama dyan. Ako na. Lagi meron. Ikaw katulingo ko. Oo, ikaw doon sa kwarto ka doon sa ka. Yung kasabot pa din sabi ko yung ko nung tingin ako. Saya lang yung comment sa Twitter. Hindi ba just wala na. Wala ko. Ay, ito ba ito? Kasi kuya kita ito tabi dito. Ito tabi dito. Kuya mo. Ito man. Wala ka ulit sa linyo. Imit na niya. Nagsuka kasi ng t-shirt. Pagkalang mo. Ito to. Ano di ka? Nagmasin ako niya ito nga. Gati man yung guard. Klinik ko din sa klinik. Yun ko ang mga klinik. Ay, makakot na din. Saan ba? Ate, ito mo. Buko ngayon. Ang hapit may yabo. Lagi man ko ngayon. Tanim dito. Trabaho na ka? Magpapit. Taon na natin. Tayo sa mga natin. Tayo sa mga natin. Ay, excuse me. Ano pa ba? Malungya ang taong man yung pagdalaki. Tayo ka. Ano naman? Ano naman? Ano doon? Kamartis na susunod. Basta ko wala ko balik tapos. Tare. Manguli mo dayon karon. Matulong eh. Stop over na ito. Count. Yapon. Yapon.
Mahal ka. Lahat ng ilong mo. Ilong. Ilong na dito ma. Mato ka Iloilo? Oh. Mga to ka Iloilo dong. May bill dito. Ang sa may bed. Ay, 21. Ito. tulog ka na. Sinabi mong klase. Kaso na ako. 19. August. Oh, tapos mo pa? Magkaroon kong ginalo kasi. May ilo na ba? Oh, unsa? Tanong mo di ka. Tanong mo di ka. Unsa? Tapos mo pa sa klase. Correct. Natawa, iwas mo. Tanto mo magkakasing papa. May ilo na. Internet. Pag-ilo! Hindi na lang sa uwan. Internet na. Lag. Lag. Content miss. Lapos mama kayo na ba? Hindi ko kayo pangabuhin. Ah, isa ka naman. Eh, may swim. Wala ba? Nang, naidagan ba mo? Oh, na. Pasok na to. Ika third floor eh. Look at this. Una ka kinlas ba? Ipalita mo ko. Bawal mo. Maghihingi mo daw na ako nito. Si Alin, dito, gasma ko eh. Ay, pamalog nila ko. May pagkakapilidyohan. Tambo. Hindi na. Kaya na ko nako. Pero hindi na. Hindi na niya. Oh, isog daw ito dyan niya. Dako ko yung tao niya. Dako pa. Dako mag-gabil. Yung mga tuwanan nito. Ang tinang bagyan. Niya, Ito pag sa palon sa sultan, ikon kayo. Dapo lagi ting tao. Yung po sa sura yung mga tao. Ito karo ni kawan sa balik mo daw. Ayun, ayun, niya na. Nga mo to niya na mo doon nga. Uy, kamunduha, GE mo dyan. Ato mo suyo kay. Kaya hindi kayo masulod yun. Dako ka. Tingnan mo. Sakto naman mong gawa, di ba? Sa hingkulanan. Huwag ka din. Ano ba niya? Pagkaluhan mo kanya. Dapat usahahan ba nila maka? Kung yan, tulungan mo sa impang. Impang ito. Kapil. Wala pa rin yan.
Inspire ka masunod ko bro. Mana? Mana? Uang, yan na, Extra ito. ka? Ito, saan ka? Ako ka, ito. Wala na penalty na. Ang penalty na yun. Maptap next year. Nag-init mo rin yun. Sapo ka? Ang sapol, ito na yung mga August. August, maptap August. Next year, di po mo nung mga... Ano yung number last? The 8 eh. Last. What sa ko guys kay Hey, magkuha ko guys cream. Oh, video eh, video eh. Video ka rin. Video ka rin. Ginawa ko lang ito. Sultan kali, di ba ba? Wah, beras basketball loh, ini apa? Elen. Sige, ada basketball si Hari mak. Nah, Ina po yung ito. Ngayon po. Gusto ko yung apa? Pak, Ha? kamu basketball tas? Ah, tama? Board na yan. Ya. Sih, pulang lapor sih ke service. Ganina ro siya kila. It's been a week. Oh, yan sama. Ang sabi ko ginawa na po.